Ako'y klaro huni mo dong time sa unsa man ning imong binuang. Tama na lang ni karon, ayaw nagpakilig kay wala na ni effect. Di na ko ni mo madapa sa imong mga lines. No not anymore, isira na nakong door para ni mo dong anhi sa akong life. Pagpakan nato ni Shabe. Ayaw na kong istorya. Mong tribo? Di na siya kabalo, it's because Ano mong tribo ya? Manubo. Ha? Manubo, tribe, Manubo. Uy, dapin niya. Talaan. Kar, ano mong tribe ka? Nabot? Si tribe. Sa may mga tribe mga Avengers Infinity War tribe. Ako, kung siya, di kay dungan ming duha. Dungan ming duha, char gyud ka, ayo ka do. Na Mamshis, nandito po tayo sa IKEA, Dubai. Ilok na, extend pa. Wag muna, kasi iba lang dyan. Hindi dapat makita ang dapat nakatago lang. Ano si Madam? Nakabang. Wapo ka ha, di kay dungan ming duha. Dungan ming duha, baga kay kag face no. Ayaw ko doon, itabay. Malaway ka. Dami mo nakalang lang. Hindi na pa siya ako.
Just 10 minutes more. Please. هيا أغلق عينيك الآن فقد قال بابا إنه وقت النوم. Okay, mommy. Night, night. Naay. Bangka.
Kahit kag fake Nagtagpuan ako sa likod ni Hazel. Guys, nasa Dubai ang Araneta Coliseum. Kasi hindi ka dahil ng musyo. Alam na ako, limutan. Everybody mo di makibawaan Ay nang lingog-lingog Dili na ko ni mo matunto pa It's time na for me to move on Mayagi pa doon Kasi tika madong ko